Gagawa tayo ngayon ng cheesy banana pancake. Yung since marami tayong saging guys, yung overripe, gagawin ko siyang pancake. Ayan. Tapos gagamitin ng 2 itlog, cheese, brown sugar, all-purpose flour, vanilla, vegetable oil, baking powder, at saka unting margarine. Yun. So, yun lang yung ating ingredients. Yan, so alisin lang yung mga itim-itim. Tapos, imamash natin siya. Lakatan o yung kardaba. Pwede rin yun guys, since yun, ito yung available na saging namin at saka hindi na kayang kainin na ano, ang dami kasi so na anuhan na kami, naabutan na kami ng pagkahinog talaga. So gagawa tayo ng cheesy banana pancake. So i-mash ko lang pala. Yan, so maglalagay ako ng 1 kutsara na baking powder. Tansya-tansya lang ito na recipe guys. So, ihalo ko yan sa ating flour. Tapos, brown sugar yung gamit ko. Ilalagay ko to dito lahat. 1/4 po ito sa ating banana mixture. Yung sa sweetness naman, it varies guys kung ano yung gusto natin. Yan, so banana, sugar, tapos yung ating margarine, ilalagay ko na yan. Pwedeng i-melt nyo to, pero ako hindi ko na yung i-melt. And then, vanilla. Optional naman yung vanilla. Ito siyang ating egg. So, egg yolk lang yung ating ilalagay dito. Kasi i-beat natin separately yung ating egg white. So, itabi muna natin yung ating egg white. Tapos, ang gamit ko is yung ating powder milk. So, dito naman, lalagay ako dito ng mga 8 tablespoon na powder milk. So, pwede natin siyang tunawin sa tubig para yun na yung pangsabaw natin. So, yun yung gagawin ko ngayon.
optional po tong cheese. Since cheesy banana pancake yung gagawin ko, kaya meron cheese. Cheese overload. Bango niya, guys. So, yung cotton, nilagyan ko lang siya ng ating oil. Nakahit ko lang siya. Perfect. Yan. Yan ang gusto kong kulay. So, from here, unti-unti nang lumulobo yung gitna. So, ang ganda ng combination, guys, ng yung meron tayong baking powder at saka yung ating egg white. Yan, so kapal, guys, no? Yan, sarap. Yummy. Yummy, yummy. Sarap!
Maayong buntag sa tanan. Medyo udto na guys, pero karon pa ko naudtuhan kog mata kay dirty kalabad sa kong ulo gabi. Luway ka patulog. Habang nanonood ng Fatal Promise sa KBS. Sarap. Gamit pala namin ito sa bahay guys, brown sugar. Di lang kami nag-brown sugar.